Hello po mga mamamayan, good afternoon po sa inyong lahat, saan mang panig ng mundo. Kamusta na po kayong lahat? Andito po ako ngayong hapon na ito dahil ipapakita ko lang po sa inyo kung paano magluto ng bread with hotdog. Ito na po ang mga ingredients sa aking bread with hotdog. Una sa lahat, 2½ cups ng bread flour, tapos instant yeast, tapos isang itlog, butter, 1 cup milk, hot dogs, at saka asukal. Yan lang po. Ngayon po mga mamamayan, itong 2 tablespoon na asukal, lalagyan po natin ng 1 cup ng milk. Tapos paiinitin po natin ito sa microwave. Yan po, paiinitin lang po natin ng mga 1 minute. Ngayon po ay palalamigin lang natin to siya ng konti. Yung katamtaman lang ang init. Dahil nakasobra po yata siya ng init. Habang imimelt ko tong butter natin. Ayan na po ang ating butter. Patayin nyo na yung apoy. Kahit na may kaunti pang namumuo na butter. Kasi may melt po ito. Ngayon po ay katamtaman na ang init ng ating milk. Pwede na nating ilagay itong ating pampalsa. Tapos hintayin lang po natin na bumula. At ngayon po ay maglalagay na tayo ng isang itlog nitong ating harina. Tapos babatihin lang natin. Pagkatapos po ay ilalagay na natin tong ating milk na may pampalsa. Hahaluin lang nating maigi. Ngayon po ay ilalagay na natin itong ating 2 tablespoon na butter. Tapos hahaluin natin to ulit. Ngayon po ay gagamitan natin to ng kamay. Ngayon po, pagkatapos kong masahin, ay ganito na ang magiging itsura niya. Ayan. Lagyan po natin to ng konting vegetable oil. Tapos paaalsahin lang natin to ng mga 1 hour. Ayan na po mga mamamayan, paalsahin lang po natin to ng mga 1 oras. Ngayon po ay ito na ang ating dough. Ayan na po. Tanggalin lang po natin to. Tapos maglalagay lang tayo dyan ng harina. At pagkatapos ay tanggalin po natin ito sa kanyang lalagyan. Ayan na po. Mamasahin natin po ng 15 minutes. Ngayon po ay hihiwain na natin po.
Ayan po. Ito pa pala ang dapat nating gagamitin para hindi siya dumikit. Ayan na po. Tapos i-roll lang natin siya. Ganyan po. Tapos kukuha lang tayo ng hotdog. Tapos ilagay niyong ganyan. Ganyan po. Yan. Parang Spanish bread style. Pero may hotdog ito. Yan. Ayan na po mga mamamayang. Paaalsahin ko muna to ng 30 minutes. Ngayon po mga mamamayang ay pwede ko na po itong ilagay sa loob ng oven dahil na-preheat ko na siya ng 5 minutes. So ngayon ay ilalagay ko na po ito. Ayan na po mga mamamayang ang ating bread with hotdog. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!